Sama na sa akin si Mama sa Amerika. Oh, talaga? Good news yan na. Ang galing. Pero, Rachel, may sasabihin sana sa'yo si Ana. Ano yun? Rachel? Ganito, Ana. Gusto mo ba sabihin mo na lang sa akin? Sumama muna kayo sa amin kasi pupunta kami ni Mama sa ampunan. On the way, baka pwede mo nang sabihin yung gusto mong iparating sa akin. Ampunan? Oo. Kasi gusto sana naming balikan yung ampunan na pinanggalingan ko. Gusto ko rin sana kasing makilala yung mga tunay na magulang ko. Nanggaling ka sa ampunan? Oo. Nanggaling siya sa bahay ampunan. Bakit? Wait. Let me get one thing straight. Si Rachel, sa ampunan niyo nakuha? Hindi sa isang katulong? Si Digna? Si Digna? Bakit niyo kilala si Digna? Mahaba pong storya, no? Pero, oo, kilala ho namin si Digna. Hindi ho ba siyang nagdala kay Rachel dito para ipaampun sa inyo? No, this is how it went. Dumating dito si Digna. May daladalang sanggol na gusto daw niyang paampun. Pero andito na si Rachel, so umalis na lang si Digna. Teka, bakit mo kaya kilala uli si Digna? Paano? Madam! Madam, sandali lang naman. Don't talk to me, Sophia, okay? Madam, teka lang naman. Kinorture mo ako sa Rachel na yan. Kung ano-ano ang natanggap kong puna, batikos at side comments mula sa'yo. At wala akong nararamdaman sa kanya dahil hindi ko maramdaman yung lukso ng dugo na sinasabi mo. Yun pala dahil hindi ko siya totoong anak. And to top it all, nagsay lang ako ng araw sa mga taong wala naman akong kasalanan. Yung mga hindi kasama sa misyon ko. Alam mo, Sophia, nakakainis ka eh. You know what? You are not my most favorite person right now. Anong ginagawa niyo dyan? Ano? Ako magmamaneho? Hindi pwede. Hindi sila pwedeng magbigay ng lisensya sa mga kutong lubang kagaya mo eh. Kamusta ang lakad niyo? Nakita niyo bang anak ni Ana? Hindi siya ang anak ko. Ano? Hindi siya ang anak ko! Isang buong araw ko na naman ang sayang. And this is all your fault. Kayo na mga pinsan mong palpak. Oh, okay, madam. Oo. Eh, kasalanan na nga namin na sumabit kami. Eh, pero diba, tignan mo, nakatulong naman tayo. Oo, naayos natin yung relasyon ng mag-ina. Eh, kahit man na hindi to parte ng misyon mo, ang mahalaga, nakatulong tayo, diba? O tsaka ngayon, alam mo na kung bakit wala kang kaamor-amor doon kay Rachel. Kasi hindi mo naman pala siya tunay na anak. So pwede doon sa tunay mong anak, magkaroon ka ng amor. O may pag-asa ka pa na maging mabuting ina. No! That's it! Ayoko nang kukulitin mo ako tungkol sa anak ko, Sophia. At simula ngayon, hindi na natin pag-uusapan ang isyong yan. Madam, ngayon pa? Ngayon na, alam na natin yung totoo? Na hindi si Rachel ang totoo kong anak? Yes! Madam, hindi yun. Hindi naman to tungkol kay Rachel, okay? Tungkol to sa anak mo. Totoo na wala tayong alam sa kanya. Kung anong nangyari sa kanya, kung nasan ba siya ngayon, kung ano yung naging buhay niya. Kung napunta siya sa maayos na magulang, kung nahirapan ba siya sa buhay niya, kung naging Masaya ba siya o malungkot? Mabuting tao ba siya o masama? Naging kriminal ba siya? Hindi natin alam yung mga yun. Ibig sabihin? Yes, madam. Kailangan nating hanapin yung anak mo. Dahil dapat makasigurado tayo na tama yung naging desisyon mo nang ipaampon mo siya. Kasi kung nagkamali ka, eh kailangan ituwid mo yun. Kaya simula ngayong gabi, parte na si Trisha ng misyon mo. At madam, ang tanong ng bayan, nasaan ang anak ni Ana Manalastas? Mahiwaga ang buhay ng tao. Ang bukas ay di natin piho. No, no, no! Ayoko! Ay! Teka lang, madam. Ano ka ba? Hindi naman to para sa akin eh. Para sa'yo to. Kailangan na mahanap natin yung anak mo para magkaalaman kung ano ba, parte ba siya ng misyon mo o hindi. Sophia, maaasahan si Digna. Kaya kahit saan yung pamilya binigay yung anak ko, sigurado ko okay yun. Kuha mo? Hindi. Ikaw ang dapat makakuha nun, madam. At saka kung di mo haharapin yung anak mo, ay, gre-resign ako. Sophia, di ba kailangan mo ng pera? Kailangan ng pamilya mo. Lalo na ni Kevin. Bakit mo hayaang maapektuhan ang kikitain mo galing sa akin dahil lang sa isyu mo sa mga nanay? Madam, baliwala lahat ng ginagawa natin sa misyon mo kung hindi mo kaharapin ang anak mo. Hindi ka naman makakapasok sa langit. So, okay lang. Babayaran pa rin kita. Ah, madam, dyan naman ako hindi makakapayag. Kikita ako ng pera nang hindi man lang ako naghihirap? Eh, siguro kung nung dati, nung scam artist ako, okay lang. Eh, sorry madam, nagbagong buhay na ako ngayon eh. Straight na ako eh. Ang trabaho ko ngayon, eh tulungan kang makaakyat sa langit. Kaya kung ibig sabihin nun, eh araw-araw kitang kukulitin tungkol dyan sa anak mo, gagawin ko. At ang tawag doon, madam, alam mo kung ano? Dangal sa paggawa. Alam mo, Sophia, kahit kailan talaga, napakabaluktot mong mga tuwiran. Oh! Hindi ka ba natutuwa? Natututo na ako sa'yo, madam. Hindi ka ba proud sa akin? Kuya... Mahiwaga ang buhay ng tao. Ang bukas ay di natin piho. At manalig lagi sana tayo. Ang Diyos ang pag-asa ng mundo. Pag-ibig sa ating kapwa-tao at laging magmahalan tayo. Iyan ang lunas at ligaya. Kuha ka tayo na malang araw. Aalis mo na tayo rito. Eh, Tay, ako rin naman ho eh. Kaya lang... Pero mga anak, naiintindihan ko. Parehas naman ang iniisip natin eh, si Kevin. Pero kung pwede na sana, isasara na natin ang bahay na to. Huwag natin ibibenta o patitiran sa iba. Kasi paminsan-minsan siguro, babalik pa ako dito. Gusto ko pa rin alagaan ang bahay na to kahit hindi na tayo nakatira dito. Pag-ibig sa ating kapwa-tao at laging magmahalan tayo. Yan ang lunas at ligaya at pag-asa ng bawat kami. salamat sa inyong biyaya. Ito ang unang pagkakataon na pagsasaluhan namin ang iyong biyaya sa tahanan ito. Sana po, gaya ng idinulot niyo sa dati naming tirahan, makakagawa rin kami ng mga alaala na magaganda bilang isang pamilya, bilang mga magkakaibigan, at bilang mga anak ninyo. Amen. Salamat po. Oh, kaya tayo. Sarap patulog sa kama. Thank you, ate, ah. Kevin, huwag ka sa akin magpasalamat. Dito, kay madam. Kasi siya nakaisip nito, eh. Thank you, best friend, ah. Mabait po talaga. Oo naman. Ikaw pa, best friend. Madam, salamat dito sa surprise mo, ah. Saya ni Kevin. Okay lang yun. Diba sinabi ko naman sa'yo, pag tungkol kay Kevin, hindi mo na kailangan magpasalamat pa. Pero madam, aminin mo, naaliw mo ako, no? Hindi naaliw. What do you mean? Hmm? Dinidistract mo ako para hindi kita kulitin tungkol sa anak mo. Sabi ko na nga, abe. Madam, ang ganda lang ng timing ng surprise mo, no? Madam, basang-basa kita. Ano, di ba? I'm impressed. Paano mo nakuha yun? Wala. Naramdam ko lang. Alam ko na nung isang linggo mo pa ito pinapakayos ka na, Bruce. Pero, wala ka pang balak sabihin. Dahil, naghihintay ka ng pagkakataon para i-surprise kami. Eh, kaso nangyari yung kahapon. O di, wala ka ng choice kundi sabihin yung surprise mo. Kasi, gusto mo na patahimikin ako tungkol sa pangungulit sa anak mo, di ba? Hmm. Tinuruan kitang bumasa ng tao. Ngayon, ginagamit mo na sa akin. Nice. Yes, binidistract nga kita. Kasi ang kulit-kulit mo eh. Threaten ka pang mag-resign. Madam naman, di ba sinabi ko naman sa'yo na ginagawa ko to para sa'yo? Pero, kahit na nagpapasalamat ako sa ginawa mo, eh, sorry. Di pa rin kita titigilan tungkol sa anak mo. Fine. Okay, o kaya bukas sa bukas din, hanapin natin si Digna para malaman kung nasaan yung anak mo. Okay? Fine. Ay, madam, sandali ha. Hello? Sophia, I need you at the office by tomorrow morning. May importante akong pagagawa sa'yo. And it's urgent. Okay, sige sir. Good. I'll see you then. Thank you. Bakit daw? Eh, si Bobby, pinapapunta ako ng opisina. May urgent daw na kailangan gawin. Eh di, pumunta sa opisina kung kailangan. Bakit na naman? Wala. Tinitignan ko lang kung talagang gusto mong pumunta ng opisina kasi may kailangan tayong gawin. O dahil umiiwas ka na naman sa paghahanap sa anak. Tay? Oh. Pwede mo bang dito muna ako matulog ngayong gabi? Kasi namamahay ako eh. Hindi ako sanay na hindi tayo magkakatabi. Siyempre naman. Halika na. Yan. Gusto mong kumot. Anong tayo? Wow, ate! Ang ganda ng bagong bahay natin. Ang luwag. Ang sarap magpalibot-libot. Hindi ka ba ba nagsasawa sa palibot-libot mo dyan? Bakit hindi ka lumabas? May mga bata akong nakita doon. Nakipagkaibigan ka. Oo nga, no? Bye, ate! Bye, Kevin! Huwag ka masyado magpapagod, ha? Saan? Hello, ready na kayo? Saan na? Late na kayo. Oy, tama na ang aga-aga. Nag-aaway na naman kayo. Mga insan, paghahatid niyo sa amin sa opisina, pwede bang... puntahan niyo si Digna, hanapin niyo para makita na natin yung anak nitong si Madam. Eh, teka lang, paano sa August? Eh, kalimutan na muna natin si August. Importante, maharap natin yung anak ni Madam. Diba? Teka, ito na! Go! Good morning. Sophia? Ana? Hi, Bart. Pinapatawag na tayo ni Kuya. Oo nga eh. Papunta na kami doon. Ako rin. Tara na? Yeah. Ate, sandali. Bart, siguro mauna ka na. Susunod na lang kami. Okay. Sige. Problema? Wala. Pinauna ko lang siya para hindi na kayo magsiksikan sa elevator. Baka kasi magkaamuyan na naman kayo eh. Halika na nga. Kuya? Bart, patawag ako. Yeah. Hey Bart, have you seen Sophia? Yeah. Kasunod ko lang siya kanina. She'll be here in a bit. So, what's this all about? Bart, to the doubtful tone. Pinatawag mo naman kita dito dahil bibigyan kita ng trabaho. Excuse me, sir? Oh, Sophia. Hi, Sophia! It's so nice to see you here in the office. Nice to see you din. Sophia, have a seat, please. Tungkol ba saan to? Ba't niyo kami pinatawag? As we all know, malaking account ng Kellydots of Asia para sa atin. So I want the best people to handle this, especially sa marketing side. So I want both of you, Martin and Sophia, to work closely together to make a solid marketing campaign. At hindi lang nationwide to. Sa buong Asian region tayo. Di natin tiyo at mana